Lain yun ang panahon, oh. No? Dagkan. Kaya mag-uden ko, uden. Kani isagol. Kani kufu. Kani gamay nga bihon. Bihon lahi siya nga, bihon na. Dagko. No? Kaon. Na po siya tofu. Kani, amot siya ni siya, oh. Tofu ba kani? Ako ang ba naman nag-prepare niya, ako rin maglapwa. Kaya na naman siya sauce. Siguro ako maglapwa diha. Iluma ko na kan. Karon ako nang kay nabukal naman na. Ako ni siya ilumod. Lapwaan siya puro. Ilungan ko lang ni kanan eh. Dali lang siya lapwaan. Ilungan ko siya. Scramble lang ni scramble. Kilapwa lang ni siya. Dali rin siya malata kay lahi niya siya nga mga vegetables. Dali kayong lata. Ang binang mushroom. Ay, lapuan po. Pero last lang ako ni. Lapuan. Pwede na po ako ni usa. Para mausa na lang. Last na lang ako eh. Okay, may sauce naman daan gimos kong husband niya. Kana igod ako maglapwa ako transfer dira. So, okay kayo. So, while nagluto, nagsabi po kaon. Kani. Sabi nung kaon ba kaya marang nihilab ba akong tiyan? Anta? Hindi ilang. Ano nasa ko, ano? Akong gipalit sa ito. Meron pan. Ano? Mayroon kay bugnaw ba? Bugnaw panahon, uwan. Bati ang puti tayo gutom di eh. So, okay na na. Pinalo po. Ako nang kuhaon. Number init. Wala akong na. Ano itong kayo? Kaya marag kusog man. Sugay kayo doon. Naura. So, niya na lang ha. Saan mo lang siya? Okay. Kung tofu, tofu lang ito. Lupuan na po siya. Okay. Lupuan. Puro lapo tanan. Abutan mo siya pila kaminit. So, na. Ang tofu. Tofu. So, yun siya. Ito ugan niya. Puro siya lapuan. Puro ang sus ng niya. Sus siya ugan ba? Okay na. Kompleto na. Ayun ako niibutang dara. Luto na. Kami bitaw ni Japanese udon. Ang pinaka popular nga pagkaon. Unting tugnaw. Lamia pagka susa kong bana eh. Okay na. So, iniguliin niya. Luto na. Natakban ko na lang na diya. Okay, very good.